Nahihirapan ba kayo mag-start ng motor nyo? Dito lang yan boss aayusin no. Sa akin kasi dito ang naayos ko eh. Kung bakit nung nahirapan ako mag-start, minsan ayaw ko talaga mag-start. Nakita nyo yung dalawang bilog na yan. Yan, dalawang bilog yan eh. Pag pinindot nyo kasi yan, doon na nag-iignite nyo, nag-i-start eh. Pag nagdikit na yan, doon na mag-signal na i-start na siya. Pero dahil ang dami niyang dumi, hindi siya nag-i-start kasi puro ano na siya, kalawang tsaka yung dumi. Kaya kailangan linisin mo siya. Yan, ginamit ako ng brush. Kuha mo. Video mo ko dito. Pagtapos ng brush, ginamitan ko siya ng liha. I-twist nyo lang yung liha, yan ganyan. Ganyan kalit. Yung kasya lang siya. Tapos, idikit nyo sa pagitan ng dalawang bilog. Ito. Tapos, ang gagawin nyo dyan, iipitin nyo yan, tapos ipipindutin yung start, tapos ipitin nyo. Yan. Ipitin nyo, tapos attack. Yan, ganyan. Ganyan lang, paulit-ulit lang yan, hanggang sa kuminis. Siguro doon yung naka-off yung ano nyo muna, yung media gear nyo. Huwag nyo yung ganyan lang, kikis-kisin nyo lang. Ang nangyayari kasi puro dumi na, kaya wala nang kaya di na masyado nag-i-start. Karanasan ko, traffic. Namatayan ako ng makina. Paano ulit wait lang. Yung buti pababa, kaya gumilid na lang ako sa meter stand ko. Laking abala nito. Delikado pa. Yan, nalinis ko na yan, kaya tinamag pag-start ko na yan, start agad yan. Ganyan ka. Tingnan nyo i-start ko to. Start agad to. Diba? Saba. Start na siya agad, diba? Ganun lang mga bogs.